My dear brothers and sisters, one of my favorite psalms is from Psalm chapter 17, verse 8. It says, "Keep me, O Lord, as the apple of your eye." Keep me, O Lord, as the apple of your eye. What does it mean to be an apple of one's eyes? To be the apple of somebody's eye means to be someone or something that is cherished above all others. It means that you are precious. To be an apple to one's eye refers to someone or something that is dear to me. Yung lagi nating itinatangi at yung labis ang ating pagkahumaling. That is the apple of your eye. How could we be the apple of God's eye? Or who are the apples of God's eye? Our readings this Sunday give us the answers. Those who are poor are apples of God's eye. Those who are poor are precious to God. You know, the poor are not always cherished and treasured. Sa mata ng mundo, ang mga dukha ay hindi palaging itinatangi. Madalas pa nga ang tingin sa mga dukha ay pabigat, perwisyo. In the eyes of the society, they are eyesores. Kaya itinatago, ikinahihiya. But not to God. The poor are precious in the eyes of God. Ang mga dukha ay itinatangi ng Diyos. And not only the materially poor, but also those who are spiritually poor, those who have no one else to trust but God alone. Yung walang-wala, hindi lamang sa pera o sa kayamanan ng mundong ito, kundi yung walang-wala, kaya wala ng ibang inaasahan kundi ang Diyos. Sila ay mahalaga sa Panginoon. So important are they to God that, as we said in the responsorial psalm, the Lord hears the cry of the poor. Kapag ang dukha ang tumawag, dinirinig agad ng Diyos. Dahil alam ng Diyos na wala silang ibang pupuntahan, wala silang ibang tatakbuhan, kundi siya. The poor are the apples of God's eye. Those who are faithful are also cherished by the Lord. In our first reading today, the book of Sirach tells us, the one who serves God willingly is heard. His petition reaches the heavens. And St. Paul, in our second reading today, says, I have competed well.
I have finished the race. I have kept the faith. Parang sinasabi ni San Pablo, pinagsumikapan kong maging tapat sa misyon na ibinigay sa akin ng Panginoon. And because he was faithful to his task, to his mission, St. Paul says, from now on, the crown of righteousness awaits me, which the Lord, the just judge, will award to me on that day. Dahil ako'y naging tapat, alam ko na ang Diyos na tapat ay magbibigay ng gantimpala sa akin. Ang mga tapat, itinatangi ng Diyos. Ang mga tapat, ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos, ang mga sumusunod sa plano at utos ng Diyos, ay may lugar sa puso ng Diyos. The faithful are also apples of God's eye. Those who are humble are also precious to God. That is why the book of Sirach in our first reading also tells us, the prayer of the lowly pierces the clouds. It does not rest till it reaches its goal, nor will it withdraw till the Most High responds. Ang panalangin ng isang taong mapagpakumbaba ay diretso sa langit at hindi titigil hanggat hindi dinirinig at pinagbibigyan ng Diyos. Napakamakapangyarihan ng panalangin na nagmumula sa taong mapagpakumbaba. In the parable of Jesus in our gospel today, he tells about two people who entered the temple to pray. A Pharisee who was a religious person and a tax collector who was considered by society as a sinner. They both prayed, but the prayer of the tax collector was pleasing to God. Mas kinalugdan ng Diyos yung makasalanan dahil siya'y nagpakumbaba ni hindi man lamang makatingala sa langit para manalangin. Dinadagukan ng sarili dahil inaamin niya ang kanyang pagkakasala. Siya ang nanalangin na kinalugdan ng Diyos. If we are humble, we will also be precious to God. My dear brothers and sisters, how can we become apples of God's eyes? Let us remain poor. Let us be faithful, and let us be humble. Ang taong dukha na walang inaasahan kundi ang Diyos. Ang taong tapat, sumusunod sa Diyos, at ang taong mapagpakumbaba ay itinatangi ng Diyos, matimbang sa puso ng Diyos. But it might also be good to ask ourselves this Sunday, who are the apples of your eye? Who do you cherish the most? Ano ba ang iyong itinatangi? Sino ba o ano ba ang matimbang sa iyong puso? Sino ba yung kapag may hiningi, agad-agad pinagbibigyan mo? Sino ba yung kapag tumawag, agad-agad sasagutin mo? May mga tumatawag na hindi natin pinapansin.
Pero may mga tumatawag na unang ring pa lang sagot agad tayo. Sino ba yung kapag nag-message o nag-chat, sumasagot tayo agad kahit tayo'y busy? Sino ang ating itinatangi? Sino ang mga matimbang sa ating puso? It is sad that for the world, the poor, the humble, and the faithful are not always cherished and treasured. Sino ang itinatangi ng mundo? Yung mayayaman, yung maraming pera, yung maraming ari-arian, hindi ang mga dukha. Sino ang itinatangi ng mundo? Hindi yung mga tapat, hindi yung nagsusumikap magpakabuti. Nakalulungkot na ang itinatangi ng mundo ay yung pang mga hindi tapat sa Panginoon. Yung mga lumalabag sa utos ng Panginoon, sila pa ang tinitingala, sila pa ang hinahangaan. Sino ang itinatangi ng mundo? Hindi yung mga mapagpakumbaba. Kapag nagpakumbaba ka sa mundo, tatapakan ka. Sino ang itinatanghal natin? Yung mga mayayabang, yung mga nagmamataas, yung mga mataas ang tingin sa sarili. But in the eyes of God, the poor, the humble, the faithful are precious. They are the apples of God's eye. And we also have to ask ourselves, is God the apple of our eye? Itinatangi din ba natin ang Diyos? Itinatangi natin siya sa punto na lahat ibibigay natin sa Kanya. Kung para sa Diyos, ibibigay ko ang lahat. Kung para sa Diyos, itataya ko ang lahat. Siya rin ba ay mahalaga para sa atin? Keep us, O Lord, as the apple of your eye. Help us to be faithful. Help us to be humble so that we will always be the apples of God's eyes.